to ride a jeep before? Baby, pauwi na ako. Hinihintay kita. Baby, pauwi na ako. Sa ilalim ng puti. Hello guys, what's going on? Kami nga pala ang World of Prank. Nga pala si Jepoy TV. Dex TV. Ako TV. At ngayon guys, nandito na naman kami sa Antipolo para magkalat at maghasik ng tawa. Gagawa kami at ng prank. saya. Yes, gagawa kami ng prank sa Antipolo syempre. Marami naman kaming kababalaghan na gagawin. At syempre nga guys, bago kami magsimula, mayroon pala kami mga shoutout na gustong i-shoutout. Shoutout! Shoutout ko nga pala Shelo Bordalio at si Justin Pableyan, nakatira sa amin. Best friend ko nga pala yon. Salamat sa kanila. Manood kayo ulit. Shoutout nga pala kay Boss Madam, kay Ivan Mercado. So yun nga pala guys, so sa mga hindi pa naka-like and share, naka-follow sa aming Facebook account na World of Prank, please do like our page, follow our page, share our page para sa pampag-good vibes natin lahat. So guys, inform ko lang kayo, meron pala kami YouTube channel, no? That is, search nyo na sa YouTube, Kapal Mooks. Yes. So makikita nyo doon yung World of Prank. Hashtag Kapal Mukha. So guys, hindi na namin patatagalin to, no guys, no? Let's bounce. I-ninja move na natin to. Mawawala na lang kami, tatalon kami. Let's bounce. In 3, 2, 1. Let's go! Let's go! Come on in, mate. Let's start the proceedings. Ate, excuse me po. Pwede po ba akong magpatulong? Kasi nagpa-practice po ako kasi ang kumanta. Sasali po kasi ako ng contest. Titingnan ko lang po kung maganda po ba yung boses ko o hindi. Sali po kasi ako ng tawag ng tanggalan. Tanggalan? Opo. Hindi nga po, sasali po kasi ako. Sige ate, ano lang. Saglit na. Tanggalan pala. Titingnan nyo lang kung ano. Okay lang po ba? Kayo yung maging judges ko ngayon. Okay lang, sige. Kasi nga sasali po ako ng ano. Makinig eh. Opo. Sali po kasi ako ng tawag ng tanggalan. Kakantay ko po yung never. Tanggalan? Po. Hindi, yung ano po, yung kanta pong never. Ano yung never? Never enough. Ay, okay lang. Makinig po tayo. May bayad po kasi pag hindi nakikinig. Okay lang po ba? Ate, mag-focus ka tayo. Kasi medyo makapagdamdamin ito tayo. Okay na. Tinajumping po kami kuya. Hindi. Ate, game na te. Parang, kala nyo naman te, parang hindi kayo nagaganda. Maganda boses ko ha, easy ka lang. Easy lang kayo te ha. Nangunguhang bata ko. Wow, nangunguha ka. Hindi na, game na. Makinig ka na kasi kayo ha. Never enough, never. Ate, ba't okay lang ba te? Okay lang. Gusto nyo ibang kanta na lang? Sige na te. Kuya, maganda. Ibang buwan. Okay na po. Ano, may preserve mo yung boses mo kasi maganda. Ano po ba mapapayo nyo? Inamba ko lang. Para ma-preserve. Ano po? Ay, kayo na isang buong yelo. Pwede ba kayo po? Pwede ba panoorin kayo? Okay lang. Okay. Para makita ko rin yung mga step para makapag-practice din lang. Okay lang? Sige po. Para saan niya pinapractice niyo? Sa mape po. Mape. Ang hirap ng step niyo, in fairness ha. Kung gusto niyo, sumaya ko yung tapos kakanta mo. Ayan. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Paano? Sa ilalim ng puting ilaw. Hindi naman ganyan. Sintonado naman ito eh. Ganito lang yun oh. Sa ilalim ng puting ilaw. Ganon. Dalin, sabayan mo ko dali. Sa ilalim ng puting ilaw. Wow. Sa dilaw na buwan. Oh, may boses ha. Panis. Panis. Ako. Gusto mo ako. Hawak-hawak. Ito ha. Sa ilalim ng puting Hindi, at least, di ba? Pampawarm up yun.
Hello, miss. Can I ask a question? I'm kind of lost. I need to go to Cubao. Do you know? Wow. Yeah. Over terminal. I need to ride a jeep before. Over there. Over there. So what is the signboard of Cubao, Alimol. Cubao Alimol? Do I need to take a tricycle before, or just jeep? Just just by walking there. I'm really sorry. I used to speak in English, so I just need to. I'm sorry. I just need to ride a jeep, No, just walking on. and then Then by walking, you go there, then you asking driver, yung jeep na doon na agad. Oo nga, yung bago yung gasoline station, before Yes. gasoline station. The name of gasoline station is is it Flying B? So After the Flying B gasoline station, then the terminal of Cubao, jeep terminal. that where I can find the Alimol. Yeah. Okay. Alimol Cubao. Along the street. Along the street. Okay. Salamat ate. Excuse me, miss. Sorry, can I ask a question? Just planning where to ride a jeep going to Antipolo. Antipolo to Cubao. So which what kind of jeep that I need to ride? Ano pa Cubao? Antipolo Cubao, meron din dito. Antipolo Cubao. Do I need to ride a tricycle? Tama na! I'm sorry. I used to speak in English. I'm really sorry. Wow. Do I need to ride a tricycle going to Cubao or No, just I need to walk? Oh, I need to ride a jeep. What is the name or the signboard of the jeep? Antipolo to Cubao. Then I need to just drop off. Do I need to just drop off from the jeep? Then from there what? From there what? What do I need to do after dropping off in the jeep? Okay. After riding a jeep from Antipolo to Cubao, so the Cubao is just there. Okay. So do you, Alamol, yeah, the Alamo. Okay. So thank you for that information. So thank you. Salamat ate. Miss na kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya ko na, muli tayong magsasama. Pangako na, di ka na maghihintay. Baby, pauwi na ako. Hinihintay kita. Baby, pauwi na ako. Baby, pauwi na ako. Baby, pauwi na ako. Baby, pauwi na. Yeah. Baby, pauwi na ako. Namiss kita. Baby, pauwi na ako. Gusto kita. Baby, pauwi na ako. Baby, pauwi na ako. Miss na kita, baby, hindi ko na kaya. Baby, pauwi na ako. Hinahanap kita. Baby, pauwi na ako. Gusto kita. Baby, pauwi na ako. Pauwi na ako. Hirap naman abutin mo.